Grabe na kayo. Pati ako. Kami ang pinaka number one fans ni Jo. Oh, siloso ka ba? Siloso ka. Naralog ng Jilo. Seryoso kami. Go kami sa inyo. Go kami sa iyo. Sige na na. Tingnan ko dahil si Mamay na parang kay Junja. Sige na na. Lulu, happy. Hindi kong ginto ang Sige na na. Kabay pa ko ninyo. Hoy, ninyo. Unong-unungi ako dun mo mga tribe. Ano kung magyana kasi? Okay naman na sa nete. Sanity is a good person. Kiss, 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 kiss. Pak, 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 paka sa pak. Paka sa mapaga. Si Sanity is... Kabay ka mo. Si Sanity, amiga natin eh. Hag, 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 hag. Hag, hag, hag. Adyo kong pag-iyanan kay amiga natin si Sanity. Hag, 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 hag. Paliw Hag, na. hag. Espeto na ito, ija references. Amiga na gani. Gani, hug. Si Medya gusto kong ija imatap o ang ija desisyon ko si Medya. Ay, nabayot! Nabayot mo na ako. Nabayot, di nabayot. Wala tao. Si Sanity, okay ba? Hindi siya ba? Siyempre, kalipay na. Di ba to? Kalipay na to. Abs, kasi kung tukulay mo agad sila to. Gabay ka mo, may mag-iba ka pumunta ito kasi sa ijo bang daon. Pero may sa ijo pa kailang sa amin ka. Ang kalipay ni Sanity. Ikaw na kay hug. Ikaw na kay hug. Ang kalipay ni Sanity na. Kalipay ikaw. Gusto niyo mo? Jawa. Ang kalipay ni Sanity na kalipay ikaw. Ang kalipay naman si Sanity. Ah! Hag, as otro hag. Uy, bakit na bakit yung kailangan yung ito sa mga vlogger, yung mga traitor. Para lamang dyan ilagyan ten. Yung malamang maadyo ng permission sa ilaikot. Yan. Sa phone na dyan, tagpay na.